Tara na pare, baka walang kasama si Ruby sa bahay nila. Bulag ka ba? Pasensya na kaibigan. Ano ba yan? Wala man lang magawa. Ano kaya kung puntahan ko si Ruby ngayon? Total, wala naman yung mga bata. Tama, yayain ko si pare Jerry para may kasama ako. Pwede ba, Masong? Umuwi ka na. Wala ka na mapapala sa akin. Pero mahal pa rin kita hanggang ngayon, Ruby. Nakalipas na yung pagmamahal ko sa'yo, Masong. Bakit, Ruby? May iba ka ng mahal? Ha? Aray ko, Masong! Nasasaktan ako! Bitawan mo ako! Sagutin mo ang tanong ko! May iba ka na bang lalaki? Tumigil ka na, Masong! Nasasaktan na ako! Sabihin mo yung totoo! Kung hindi, lalo ka lang masasaktan! Diyan ka magaling! Akala ko nagbago ka na! Hindi pa pala! Kaya kita hiniwalayan dahil walang araw na lumipas na lagi mo ako sinasaktan! Pasensya ka na, Ruby. Ayoko na, Masong! Baka kung ano pa magawa mo sa akin! Natatakot na ako! Hindi na, Ruby. Hindi na kita sasaktan muli. Gagawin ko ang lahat para sa'yo at para sa anak natin. Pangako, magbabago na talaga ako. Sinabi mo na yan nun, pero sinaktan mo pa rin ako! Anong gusto mong mangyari ngayon? Para tanggapin muli ako. Pare Jerry! Pare Jerry! Pare Jerry! Oh, paring Berto! Napasugod ka. Bakit? May problema na naman ba sa mukha mo? Ha? Ano ka ba naman pare? Ang dami mong makikitang problema. Yung mukha ko pa talaga. Eh bakit naparito ka? Huwag mong sabing mangungutang ka. Pasensya ka na pare, wala akong pera ngayon. Hindi ako hiram. Eh anong pakay mo? Magpapasama sana ako sa'yo, kina Ruby. Total, wala ka namang ginagawa. Sinong Ruby? Yung nakilala ko nung nakaraang buwan. Ganun ba? Yeah! Di ko alam yun ah. Ano? Sasamahan mo ba ako o hindi? Sige na nga, sasamahan na kita. Tara na, para hindi tayo abutan ng ulan. Tara. Balita ko pare, dumating si Amy. Oo pare, nung nakaraang linggo. Buti pumayag si kumare na pumaritaw. Ako nga rin pare, nagtaka kung bakit pinunta niya rito yung bata. Paano pare kung gustong makipagbalikan si kumare sa'yo? Gusto mo ba? Hindi na pare, naranasan ko na rin nakisama sa kanya. Sa bagay, kay Ruby, may mapapala ka ba sa kanya? Mayroon naman siguro. Total, mabait naman siya. Eh paano na yung mga anak mo? Si Jairos, nakita na niya. Si Amy, hindi pa. Ayos lang naman siguro sa kanila na magmahal akong muli. Sigurado ka pare? Baka ayaw nilang mag-asawa ka muli. Paano naman ang pangangailangan ko bilang isang lalaki? Maibibigay ba nila ang kaligayahan ko? Bakit yung mga anak mo pare? Hindi mo ba sila kaligayahan? Oo. Paano na ako kapag tumanda na at gusto na nilang bumukod ng pamilya? Sino yung makakatuwang ko sa buhay? Sa bagay, hindi ka naman siguro nila pababayaan. Nung nakaraan, nagalit sa akin si Jairos. Bakit pare? Kasi nagsiselos daw siya kay Amy. Ayun lang pare. Simula nung naparito si Amy, siya na lang daw ang inaasikaso ko. Kausapin mo siya ng masinsinan para hindi siya magtampo. Yun na nga eh. Yun pa ang isa kong problema. Ang hirap niyang kausapin. Talagang ganun ang anak pare. Habaan mo lang ang pasensya mo. Ano pa nga bang magagawa ko? Kaya sabihin mo kung anong gagawin ko para tanggapin muli ako. Wala, Masong! Gusto ko na mawala ka sa buhay namin. Tapos na yung paghihirap ko sa'yo. Kaya pwede ba, Masong? Umalis ka na! Sige, aalis ako pero babalik pa rin ako. Hanggat hindi mo ko tinatanggap sa buhay mo. Masong, umalis ka na sa buhay ko! Walang papalit na lalaki. Diyan sa puso mo, tandaan mo yan. Umalis ka na, Masong! Kundi magtatawag ako ng barangay! Babalik ako, Ruby. Tandaan mo yan. Ang
hirap naman ang sitwasyon ko nito. Tara na pare, baka walang kasama si Ruby sa bahay nila. Bulag ka ba? Pasensya na kaibigan. Pre, sa susunod na mabubunggo mo ba ako, malilintikan ka na talaga sa akin. Pasensya ka na talaga kaibigan. Hindi ko napansin. Bakit di mo pinatulan, pare? Hayaan mo na pare, hindi naman ako napano. Tara na pare, maambon na. Ruby, bakit ganyan ang itsura ng pagmumukha mo? Ano bang nangyari? Yung dati ko kasing asawa, bumabalik. Ganun ba? Gusto niya bang makipagbalikan? Oo, Berto. Pero natatakot ako. Bakit, Ruby? Mayroon bang hindi magandang nangyari sa inyo nung nagsasama pa kayo? Oo, Berto. Pinagbubuhatan ako ng kamay. Huwag ka nang mag-alala, Ruby. Hinding-hindi kita pababayaan. Nakahanap na naman ng sakit ng ulo si paring Berto. Ano bang maitutulong ko para hindi ka na mag-alala? Gusto ko sanang laging samahan mo ako rito. Kaso ang layo mo. Ganito na lang. Kapag bumalik yung dati mong asawa, tawagan mo ako para makarating agad ako. Salamat, Berto. Basta ikaw, Ruby, gagawin ko ang lahat para sa ikabubuti mo. Naloko na si paring Berto sa babaeng to. Natatakot talaga ako, Berto. Huwag ka nang matakot. Nandito na ako. Paring Berto, baka pwedeng mauna na akong umuwi. Mamaya na pare, sabay na lang tayo. Sige na nga.